Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Magsisimula na po ang gawain ng ating dakilang Diyos. Kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda, mga minamahal. Amen. At bago pong lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher. Amen. Praise the Lord. Sa kanila pong beloved daughters, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling po, sa ating beloved preacher, sa lahat po, mga minamahal na ating pong mga minamahal na beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga bisita, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, kaya tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa dakong ito, upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, amen, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na tayo po ay huwag liliban, huwag pababayaan ang pagkakatipon ng mga banal, lalo na't ating namamalas na lalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapang Jesus, kundi tayo po'y mag-aralan sa isa't isa, mga minamahal. Amen? Napakahalaga po, mga minamahal, ng pagtitipon, mga minamahal. Amen? Sapagkat dito tayo kumukuha ng lakas, mga minamahal. Amen? Dito tayo, mga minamahal, nire-revive ng ating dakilang Diyos sa pamagitan po ng mapapuring awitin, amen, sa mga pakikinig ng mga buhay na patutuo, lalong-lalo na sa ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Amen? At tayo patuloy po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, amen, sa kabutihan na ginawa sa ating mga buhay. Tayo po ay pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas sa ating mga problema, suliranin sa buhay, mula sa kahirapan, tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa pagpupuri, mga minamahal, amen, meron pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Katulad ng isang puno, mga minamahal, kapag ito po, amen, ay hinahampas ng hangin, ang puno ay nagpupuri, mga minamahal. Amen? Ang puno nagpupuri, ang mga tuyong dahon, nalalaglag, mga tuyong sanga, mga minamahal. Amen? Ganun din po, mga minamahal, sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Sa mga tuyong dahon, tuyong sanga, yan po, mga minamahal, ay sumisimbolo, kumakatawan doon sa ating mga problema, doon sa ating mga suliranin, doon sa ating mga pagsubok. Kaya't kung tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos, katulad ng isang puno, mga minamahal, yung ating mga problema magiging katulad ng dahon at ng mga sanga. Amen? Na kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, isa-isa magkakandalaglagan ang ating mga karamdaman, mga problema, mga pagsubok, lahat yan malalaglag sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay huwag magbigay ng limitasyon sa pagpupuri. Kailangan bigay tudo. Sabi nga po, pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Sapagkat ito po ang kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo
Tayo po'y tumayo at sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang gabay at patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, Malapay Jesus, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalo mo sa bawat isa sa amin, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, hallelujah, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pong mga pagkukulang, kalikuan, sa mga oras di po namin nababantiyan ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po at pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw nito. Malapay noon mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leader, sa beloved testimony leader, sa mga minamalaming kapatid na maghahayag ng buhay na patutuo, sa pagbibigay na aming kasamang bahagi tandog. Patuloy mo kaming turuan, tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban. Buksan mo pang unawa, kaisipan ng mga nag-aalinlangan, malapay noon, at kumilos ka sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Ibuhos mo po, umalapay Jesus, ang iyong matamis at banal na presensya, at higit sa lahat langisan mo pang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. At sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, malapay Diyos, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, at sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y magpuri, mga minamahal, sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa po munang malumanay na awitin. Praise the Lord. Aking Ama, dakila ka, pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba, aking Ama. Dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, urihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa iyo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka,
Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo'y aalay. Ikaw, Jesus, aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Kapayapaan at aking kalakasan. Kapayapaan at aking kalakasan. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga tuwa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulan, o hindi nakukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nakukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nakukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God.
people of his pasture, and the sheep of his hand, just a sheep of his hand. Come, let us worship and bow down. Amen. Hallelujah. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Lay your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. Lay your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God, for unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My name is Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God, for unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My name is Lord, in the morning
up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 down from His glory, ever-living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's dwelled in Him. Down from His glory, ever-living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelled in Him. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, and I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited too long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited too long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was speeding round. You started spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your world. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now my souls are very clear, right here is standing near.
Everything seems black and white since I saw your love. Well, I waited so long, man, it's though I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong it down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the sun, from the rising of the sun until it's going down of the same. The Lord's name is to be praised from the rising of the sun until it's going down of the same. The Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord as Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nananabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nananabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. Kung ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo, kung ayaw kong makulang sa kabanalan mo, O Jesus, dakila ka, tanging sandigan mo, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong makulang sa kanan mo, ayaw kong makulang sa kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan mo, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday.
love Him so much more than that or thing can fail. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. On my way to heaven with my Savior by my side, never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than a thing can fail. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, it presses and you will stay. And with love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, puso natin ay nagbubuklod dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung kayo ng pagmata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin ang makakapiling ang naunang pumanaw,
na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, hukay ng pagmata ng kanyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wanted to win. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing that I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I bet you're getting just a bit tired of falling around. Well, you try to laugh your way through life, but you're getting round. Ooh, why not try the Lord today? Just ask Him in your heart to stay, and you'll find Jesus' love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go, let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. They can look at yourself and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Every time I look into the holy book, I want to tremble. When I read about the part where the carpenter cleared the temple, oh, the buyers and the sellers were no different less than what I profess to be. And it causes me shame to know we're not the people we should be. Oh, put your hand in the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. They can look at yourself and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Or put your hand on the hand of the man who stilled the water. Amen. Hallelujah. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself, you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Oh, glad to be God's service, glad
to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from ashes, diamond from dust. I have a new heart. He has my heart. I used to shame Him, but now I proclaim Him. I tell my story. Yes, I will. I will give Him glory, glory, glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. How does He know it? How can it be? Miracle power transforming me. People must know it. How can I show it? I tell my story. Yes, I will. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I bow His hand, and I know that I could search no more. That fills my longing down in my soul, and it's
wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching over, looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no about it. It's everything I wanted and more. Feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried could be satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching over, looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. And that's not all. Amen. Hallelujah. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising and serving Him too. Some folks love music, that's how I see you got a long old friend. It's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him and serving Him too. Some folks love music, that's how I see you got a long old friend. It's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm
Gonna let it shine, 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 let it shine. Amen, hallelujah. Oh, come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there to my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going on. There's such a bright new light that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the how and why. And He will give you more that you could hope for, much more that you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. Experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. There is a bright new light that's so exciting, and you can have this life if you decide. That lonely, empty feeling, He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the how and why. And He will give you more that you could hope for, much more that you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. Experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen! Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen. Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Amen. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Amen. Hallelujah.
praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us jump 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 and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. Amen. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Hallelujah. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Amen. Hallelujah. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Oh, victory, hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Oh, victory, yes, victory, hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, oh, glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus, amen. So glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit says the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed, but by my spirit says the Lord. Oh Lord, I thank you.
I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Oh Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Amen. Hallelujah. Thank you. I just thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Oh Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all that's done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life's problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life's trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen! May kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan. Amen, hallelujah. Duhog Isus, may kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and song. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Amen. Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Sing unto God, sing praises to His name. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. By His name, Jesus. And rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him.
Oh, sing unto God, sing praises to His name. Sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. By His name, Jesus, and rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dito muna tatapos ang ating pong mga joyful songs, ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At tayo po ay darako po sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. Atin pong
ibinibigay, mga minamahal. Amen. At habang naghahanda, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, tayo po muna ay sama-samang manalangin muli, dumulog sa trono ng biyaya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming pong mga pagsalangsang malapay noon sa iyong banal na kalooban, sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin na yung banal na dugo mga krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay sur ang bawat papuring awitin aming pong iaalay sa iyo, maging ang mangunguna sa amin malapay sa mga papuring awitin, maging daluyan na masaganang pagpapala malapay noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos malapay noon yung matamis at banal na presensya sa aming mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas manang bansa. I-provide mo po kanilang pamasay, kalisasakyan, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, palatingin mo po na malwalhati sa iyong banal na gawain. At sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, the beloved brother Alvin, sa mga papuring mas yung natin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, patuloy tayo sa beloved gawain. Praise God tayo mo. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba'y haalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko, malapit na, Lord, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita ininis, Lord, hallelujah. Anak, napapagod ka ba? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo, pagluhas mo, ngayon ba'y haalis ka pa? Harit mong magbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking hintig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis kita
iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mapahinga. Ulo mo'y hiling sa'kin, bintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka pa, hallelujah, sa iyong paghiling ko. Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko, malapit na. Yes, Lord, hallelujah, puri ka, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo ko'y hiling sa aking dibdib, bindig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa'kin, titig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Ikaw ang langka sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang langka sa akin, masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat.
Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwala, walang makapagpantay sa iyong pag-ibig. Kaan man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, oh Diyos. Kaan man layo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, oh Diyos. Kaan man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. Ipalad ko nakilala kita sa buhay ko. Ikaw nagpasiglang sa kalungkutan, karami ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubang, oh ikaw ang umangaliw at gumagawa. Pag-ibig mo dapat wagas at dalisan, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan ay inibig, ito'y pinananayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo.
Jesus. Walang hanggan, walang hubas, hawa at pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko, nakilala kita. Sa buhay ko, ikaw ang nagpasila. Sa kalungkuran, karamay kang sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at naluluma, O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisan, sa akin lang hibok pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinadanayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang ubas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinadanayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang ubas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat po, Ama. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Tumating man ang unon, ko pa rin ay hawak mo. Tumating man ang hiling, mga pagsubok ninyo sa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa nalamhati ang sakit. Hinto'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako,
may takot sa'yo is Lord, hallelujah. At iyong alalaya ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak ko. Ang puso ko'y humiti, hallelujah, sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ma, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang puno, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Bakit may pagsubok? Bakit dinaraan sa puso? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa ating paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko ngayong malimit na nalalamig sa paghiling mo? Nagkukulang, nagkakamali,
bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadarahan sa buhay? Hinuhubog, dinadalisan upang lumibang, maging tunay na sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking hallelujah, inalingkuran. Ngunit ako'y binabalikan. Bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalapit sa paglilingkod ng kukulang. Nagkakamali, bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malimit na nalalapit sa paglilingkod ng kukulang. Nagkakamali, bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagpapatay, upang ako'y hindi maako ng kaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanulunod, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, lumananag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalimunan. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y mag-isa, basta't ikaw'y kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka, kahit na anong nangyari. Patawad mo sa aking ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y
nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang taong sa'yo dumanatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw ang Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y isa, basta ikaw sama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. Kahit pilitin ko puso ko maging matibay, ang kabiguan dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siyang si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya palagi, naroon at karamay siya si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba, hapis ang dulo? Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob, kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Ano ang aking gagawin? Ay tawagan ko siya si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya palagi, naroon at karamay siya si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aalsa. Si Jesus, kung kailan kailangan ko siya palagi, naroon at karamay siya
si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako asa. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalala ka sa Panginoon. Nag-isip ako ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mo may handang
tutulog sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Walang imposibleng sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Nang ako ay malayo pa sa'yo, at di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Is Lord, hallelujah. Diyos, ikaw nga ba ay tulong? Glory to God, hallelujah. Landas ko ay nasa kadiliman, at tiriyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging asan, at tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dahil binahungan lunahan. O Kristong, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging nababag. Nang si Kristo'y aking naranabuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamong ko puso sa iyo, Diyos, ito'y nakarapin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin,
at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ko'y iyong anak na labis mo humirahal. Yan ang hawi ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap hawiring makalangit, puso mo'y bitak sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinahawin, nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, Lord, at hallelujah. Ibang likayang siyo'y hatid, hindi kayang bumasan. Anumang wiring makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila na Masiya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y minda sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, ibang likayang siyo'y hindi kaya lumasan. Namang wiring makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila na Masiya, magmula nang si Jesus makilala. Oh, di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man haharang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan o doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Sabihin pa nila ako'y isang panarigo at pagtawanan ng dahil kay Hesus Kristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y
manduruma at walang sino man hahanlang. Ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan o doon sa kalangitan, handi sa pangarap lang lamang magagawa na din ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa namang isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa na din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa na din ang lahat ng bagay halang-hang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa naman siya. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to pray. We come to praise our God in Thee. We come to praise You. We come to praise our God in Thee. Oh, glory, hallelujah is our God in Thee. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the God in Thee. For Jesus Christ, our Lord. Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the monster will be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the land of the far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh my soul, Lord, that is within me. Bless His Praise the Lord, praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Diyan po nagtatapos mga minamahal ang ating papuring awit sa ating pinakamamahal na pinumula sa Joyful at Solemn Song, mahal na bilang pagpapabot po natin ng pagmamahal, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ayan mga awitin na yun, ngayon malalaman natin mga minasa buong mundo na bakit natin inawitan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nang dahil po mga minasa dakilan niyang kahabagan, pag-ibig ang kanyang salita ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan.
mga minamahal. Baka po tayong patuloy, mga minamahal, sa buhay na patutuo, mga minamahal. Malaya muna po akong buhabati. Una, sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Doble paggalang respeto sa ating beloved Honorable Pastor Bel Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po. Sa lahat nilang mga mahal sa buhay, magandang hapon po ating minamahal, ating beloved pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sister Vine. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga baguhan, sa ating mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating mga webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook at saka YouTube Live, mga minamahal, magandang hapon po. Maganda po kayo mga minamahal, yung mga papatuto, mga minamahal. Bali, kunting paliwanag po lamang mga minamahal, sapagkat tayo po mga minamahal, sa paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal, na tayo po ngayon ay nakawigkas sa buong mundo po, mga minamahal. Napakahalaga ng patutuo niyo, mga minamahal na kapatid, sapagkat nga po, ang inyong ihayag, mga minamahal, ay tinutunghayan tayo ng buong mundo, mga minamahal, upang malaman nila dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na hindi po nila naranasan, mga minamahal. Maraming tumatangi sa digmaan, tumatawag sa kanilang Diyos, mga minamahal. Ngunit wala pa yung pangako ng ating pinakamamahal sa kanila. Yung pagliligtas sa araw-araw, wala po, mga minamahal. Umiiyak ang buong mundo sa nangyayari sa ngayon, mga minamahal. Sino-sinong Diyos ang kanilang tinatawagan? At ang salita ng Diyos ay hindi nagaganap sa kanila. Ngunit mapalad po, mga minamahal, yung isang kapatid natin na isang ISIS po, mga minamahal. Magpapakilala kung sino po ang Diyos na dapat tawagan, mga minamahal, sapagkat ang salita ng Diyos ay hindi pwedeng mabali. Ito po ay tapat at tunay. Alam niyo po, muli sasabihin ko sa inyo, mga minamahal, po sa ating mga webcast viewers, isa pong leader ng ISIS po, mga minamahal, talaga pong terorista ito, mga minamahal. Siya po yung nakulong, mga minamahal. At siya po yung nagsisisi sa kanyang nagawang pagkakasala, mga minamahal. Sa kanyang pagsisisi, mga minamahal, may tumapik sa kanyang likod, mga minamahal. Hindi niya nakikita, mga minamahal. Ang sabi noong tinig, mga minamahal, your sin is forgiven. I know Allah, sabi niya, is forgiven and merciful God, sabi niya, mga minamahal. Si Allah daw, mga minamahal, ay mapagpatawad, mga minamahal. Siya po ay mawain, ang sabi po, mga minamahal, nung ISIS nating kapatid, mga minamahal. Ito po ay nasa TikTok po, mga mahal, at laganap po ito, mga minamahal. Ito po ay nakonverte, isang leader ng ISIS, mga minamahal. Naniniwala siya, si Allah ay mapagpatawad, mahawain, mahabagin. Ngunit nung tanungin, mga minamahal, yung kapatid natin na sumasamba kay Allah, who are you? Alam niyo po yung kapatid natin yung tumatangis, mga minamahal. Nadama niya ang presensya nung nagsalita sa kanya, mga minamahal. Bawat kataga na kanyang binibitawan, kita niyo ang kanyang luha. Alam niyo po ang sagot, mga minamahal, dun sa ang sagot ng ating pinakamamahal na kapatid dito sa ISIS, mga minamahal. Nagpakilala po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po sa 1:12, ganito po ang pagpapakilala niya. At sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Dito po, nahipo, mga minamahal, yung sumasamba kay Allah, ay sumasamba na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung patutuo nyo sa buong mundo, mga minamahal, nagaganap ang salita ng mahal na Panginoon na walang almas na ginawa sa daigdig. Kung ang katwiran nila sa akin, hindi nagaganap sa kanila, mga maraming tumatagis, maraming namamatay. Kayo, mga kapatid ko, magpapatutuo nito na ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Ang salita ay punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katutunan. Bawat nakikinig ay pagpapalain, mga minamahal, sa inyong patutuo. Magpapatutuo na ating mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na kapwa tao, mga minamahal. Malalaman nila na may Diyos
na nag-iingat, nagliligtas. May Diyos na nagpapagaling ng karamdaman na wala ng pag-asa. Mga depresyon nagpapakamatay. Lindol, bagyo, digmaan. Masasamang tao, aksidente, kaliwat kanan, himpapay, dagat man, lupa, hindi mapigilan ng kamatayan mo. Hindi yan ang pinangako ng mahal na Panginoon. Kaya makinig po kayo mga viewers o mga bisita. Magpapatutuo po ang salita ng mahal na Panginoon sa ating minamahal na kapatid. Na magpapatutuo na tunay ang pangako ng Diyos, mga minamahal. Kaya po, maganda po ang ating mahal na kapatid na nakatala po dito, mga minamahal. Ating beloved brother, John Amara po. Ang pangalaw po ating beloved sister, Norma Binluan. At ang pangatlo po ating beloved Brother Edward Padua. Tanghuli po ating beloved sister Abigail Villaros, mga minamahal. At tinatawagan ko na po, mga minamahal, ang ating kapatid. Unang magbabahagi po ating beloved brother John Amaro. Pakinig po kayo, minamahal naming mga kapwa-tao sa buong mundo. Mahal na mahal kayo ng Diyos. May mag-iingat, magliligtas sa inyong papagaling karamdaman. Praise the Lord po, mahal na kapatid. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapaabot ng doble paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Assistant Pastor Wildis Almeida, at ganoon din po sa di malimutang mga aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved pastoral workers, elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuinir at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin, pasalamatan siya sa mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay, Amen. sa Praise mga the Lord. paalala. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na ako'y kinahabagan niya, mga minamahal, nung nagka-COVID ako, mga minamahal, na ang buong akala ko ay yun ang katapusan ko, mga minamahal, hanggang sa humantong na talagang isinuko ko na yung aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung pang-siyam na araw ko na po sa aming tahanan, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na patuloy po ang pagtawag na aking beloved wife dito sa ating beloved pastoral workers, mga minamahal, na nandyan araw at gabi, hallelujah, na hallelujah, pinapanalangin ako, hallelujah, na hallelujah, makarecover sa aking karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, dahil doon po sa Barangay Balaya, mga minamahal, panlima po akong tinamaan ng COVID, mga minamahal. At doon po sa aming baryo, ako po ang dihado sa financial, mga minamahal, dahil yung apat na grabe pong sinapit nila sa karamdamang COVID, mga minamahal. Mga loved ones po nila ay nasa ibang bansa, mga minamahal, nasa Amerika, mga minamahal, kaya gumagastos po sila, may panggastos po sila sa hospital, mga minamahal. Ngunit ako, mga minamahal, hallelujah, hindi po ako nagpa-confine sa hospital, mga minamahal, dahil ang sabi po sa pamangkin ng aking bilas na doktor na kung magpa-confine ako, kailangan maghanda ako ng mga 700 to 800,000, mga minamahal. Ngunit wala akong ganun kalaking halaga, mga minamahal. Kaya ginawa na lang po ng aking beloved wife ang tumawag dito sa ating pastoral house at humihingi kami ng backup prayer. Hallelujah. Kahit na akala ko katapusan ko na, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung pang-siyam na gabi ko, mga minamahal, sa aming tahanan, nariyan, hallelujah, na nandilim na, humantong sa pandilim ng aking paningin, at ginising ko yung aking beloved wife doon sa kabila naming kwarto,
At sinabi ko sa kanya na ibaba yung aking higaan doon sa sala, mga minamahal. At siya na lang ang magsuot ng face mask nung time na yun dahil naka-face mask ako. Ngunit hirap na akong makahinga, mga minamahal. Habol-habol ko na po yung aking hininga anong panahon na yun, mga minamahal. Kaya tuwing sasapit ng hapon, nariyan bumabalik yung grabing lagnat ko, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nawala na ako ng panlasa at pangamoy. Hallelujah. Nung panahon na yun. At nandyan umiyak yung aking beloved wife dahil wala namang makalapit sa amin. Yung mga loved ones namin, yung anak namin na nag-isa na doon sa dako ng Maynila. Kung uuwi siya, useless din dahil i-quarantine din mga minamahal. Kaya tanging kami lang, ako at aking beloved wife lang doon sa aming tahanan. Hallelujah. Hanggang sa humantong na nandilim na aking paningin at sinabi ko sa kanya na tanggapin nyo na kung ano man ang mangyari sa akin. Pasalamatan ko ito sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa habol-habol ko na po yung aking hininga. Nandyan yung umiiyak siya at kahit na hating gabi, madaling araw, nandyan yung aming hallelujah, kanya pagtawag dito sa ating mga pastoral workers, mga minamahal. Papasalamat ako, hallelujah, dahil kahit na 10 oras ng gabi, hallelujah, walang pagod na, hallelujah, nananalangin sila sa ating mga minamahal. Kaya yan po ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, noong time na yun, mga minamahal, na hallelujah, akala ko katapusan ko na. Hallelujah, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, nakatulog ako, mga minamahal, hallelujah, at nagising pa ako alas 5 ng umaga, mga minamahal. Kaya yan po ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pangatlong taon ko na po ngayon, mga minamahal, hallelujah, sa tulong at kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya hindi ko po mapigilan ang umiyak. Ang luhang ito ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Hallelujah, na hanggang ngayon, andito ako kahit di man ako karapat-dapat, nakatayo ako sa hallelujah pulpito at pinapasalamatan ko siya, niluwalhati ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis ko po pinapasalamatan ang lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, mga minamahal namin mga viewers, mga bisita, hindi po kami pwedeng magsinungaling dito, mga minamahal. Yung mga patutunan na pakikinggan yun, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, ang mga sinungaling tatapon doon sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Kaya hindi po kami pwedeng magsinungaling. Lahat po ng patutuo na ipinapatunan ng aming minamahal na kapatid ay pangako po ng mahal na Panginoon yan. Ang sabi niya, huwag niyong ilagak ang iyong tiwala sa Pangulo o sa tao man na walang saklulo. Sa awit 1:46 po, basahin niyo dyan, mga minamahal. Nagtiwala kami, mga minamahal, sa ipinangaral ng aming minamahal na magulang namin sa mahal na Panginoon. Milyon-milyon po kami dito, mga minamahal. Iisa lang ang pastor namin. Ang aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang kanyang kabiyak naming minamahal, gilagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po ang pinilit nilang isa ng mahal na Panginoon upang mangaral ng Ebanghelyo ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan na aming tinatapmasa, na aming pinapatutuo po sa inyo, mga minamahal. Kaya may pag-asa pa po, mga minamahal, sa buong mundo mapakinggan nyo ang pag-ibig ng Diyos na nanawagan sa inyo sa pamamagitan ng patutuo ng aming minamahal na kapatid. Totoo po ito, mga minatotoo. Ang Diyos ay buhay. Totoo, ang lahat ng tao ay mahal niya. Pambutin po natin patigasin ang ating puso, mga minamahal. Kawawa yung ating mga minamahal na kababayan, ating kapatao, mga minamahal. Wala na masulingan, umiiyak, tumatagis. Walang Diyos sa kanila, mga minamahal.
Maraming Diyos ang tinatawagan nila mo. Ang tinatawagan naming Diyos dito mga minamahal, walang iba kundi ang pinakamamahal na Kristo na amin siyang sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan, hindi gawa ng kamay ng tao mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binluan po mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde E. Almeida. At ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos sa ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabad ate ko po noon, naway ko po yan ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal Amen. na Praise the Jesus, Lord. tunay po ako po'y binago. Inalis po ang pagbibisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagbumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa year 1998 po, ako po'y nagkaroon po ng sakit ng symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na akala ko po, yun na po ang katapusan. Yun na po ang oras ko po, dahil ako dumating sa punto na ako po wala po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita sa oras na yun. Hallelujah, praise the Lord. No, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Amen. Tunay Praise po the Lord. ang aking pagble-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, Hallelujah, praise the praise the Lord. Lord. Praise the Lord. Napagamat Praise the dyan Lord. po, ako po tinakbo po sa ospital. Alam niyo po, nung nadinig po, ang sabi po nila, ang sakit ko daw po ay yung tumor daw po ito sa matres. Dahil ako piniras pa po, talagang mayroon po silang nakuha po na sumama po sa raspa ko po, ang bukol po. Kaya sabi po ng doktor ay mayroon pa daw po na bukol po. Kaya ang sabi po ng doktor po, ginawa ng lahat ng kaparaanan. Ang sabi po, nung pagkasabi niya po na sa patuloy po yan na in-examine po ako, chine-check up. Sabi po ng doktor ay cancer po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po na dahil po ang aking mga anak, malilit pa po ako lamang po ang naghahanap buhay. Pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, sinabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamatay na po ako. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, wala imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. There's so much that is Andyan po, sabi po ng doktor, ay magpahinga ka muna at ikay bumalik. Magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik. Operahan. Alam niyo po, andun na po ako sa bahay po, nagmumukmok. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris dahil takot na tapukot po akong gumalaw dahil naranasan ko po yung talagang ako pinag-bleeding na halos kahit ano pong itakip mo talagang tuloy-tuloy po ang pag-bleeding ko po niyan. Alam niyo po, sabi, no, ako pinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya po,
lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Sumama ka sa gawain. Sabi ko po, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, yun nga po, pinaunlakan ko po. Ako po sumama po. Ang gawain pa po natin dyan po sa barangay Lukban pa po. Alam niyo po, nung pagdating ko po, ang mga kapatiran, hindi po sila talagang nagpupuri po sila. Hindi po ako humiga, kundi ako po yung nagpuri na po ng nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinarakas po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Thank you so Nagpatuloy much, po ako Jesus. sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kahabagan ang aking sakit na cancer sa matris. Sa una't panalangin po ng ating bilabod Pastor Kabalikat po ng ating bilabod manggagawa. Tunay po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking balay na yan po. Talagang siya rin po ay napaalalahanan po, talagang sinubukan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, siya po'y talagang mainit po yan. Talagang may trangkaso po siya. Dahil lumawas pa muna ng umaga, pagdating po, pagpasok niya po sa kanilang bahay, dahil andun po nga, talagang mainit po, tapos talagang nanginginig po yan. Talagang masakit lahat ng kanyang katawan. Alam niyo po, hindi po yan makatayo. Talagang nandyan na, sabi po ng mga anak niya, dahil December po yun, nandyan yung mga anak na lahat. Itatakbo daw po yan sa doktor, pero ayaw niya. Ayaw niya. Bibiliin ka namin ng gamot, sabi niya, ayaw niya. Kaya, ang sabi po ng aking anak, na talagang siya po ay talagang mayroon pong pananampalataya dahil naranasan niya rin po na hindi po siya nakatayo. Amen. Praise Dahil the Lord. po talagang nandyan na siya po napasma po, nilihans ko lang po, kinasa ko yung demonyong hindi po siya makatayo. Tunay po ang aking anak, pinagaling po ito ng ating pinakamamahal na princess. Kaya ang Amen. aking Praise the beloved balay, sabi niya po, ang aking anak, ipanta niyo sa pastoral. Yung nga po, talagang binihisan po ng kanyang anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po namin, andyan lang po kami sa daan, na talagang wala na po ang kanyang lagnat. Talagang Wednesday po yun, nandito lang po siya nakaupo. Pero nung pagkatapos po ng gawain po natin, nagpalihan siya. Pag-uwi po namin, siya po'y pinagaling na po ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya Praise the Lord. walang Praise the Lord. kalugihan Praise po, Jesus. wala kang gagamitin na gamot. Pagagalingin ka na na ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Praise the Jesus. Sino po ang hindi magpapatuloy po Amen. sa Hallelujah. paglilingkod Thank you so po? much, Lord. Praise you, Hallelujah. Lord. May you bless. Sabi ko po sa mahal na Jesus, napakabait mo, napakabuti mo, pinakamamahal na Jesus. Kahit wala po kami ginagamit na gamot, pinapagaling niya po kami. Kaya tunay po, buhay po ang ating pinakamamahal na Jesus. Gawain na ito. Tunay po, magpatuloy po tayo sa paglilingkod. Hindi Amen. lang po Praise the tayo humingi ng humingi, kundi paglingkuran po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Sa mga baguhan, sa mga nanonood po, sa mga viewers po, sana magpatuloy po kayo dahil totoong Diyos na ating natagpuan. Tunay po, napakabait, Praise the Lord, napakadakila, buhay po. Hallelujah. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapala sa pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kung ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo ay tao, maraming mananampalataya na nagpapakilala, sinasabi nila ang ating pinakamamahal na Panginoon ay tao. Sino magpapagaling ng kanyang karamdaman? Na kanser sa matris, mga minamahal, kung ang mahal na Panginoon ay tao. Di ba sinasabi ng banal na kasulatan, sumpay na nagtitiwala sa tao, mga minamahal? Sino nagpagaling nung kaibigan niya? May
kidney stone, mga minamahal. Malalang mga karamdaman, walang kagalingan. Sino nagpagaling kung tao lang ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? May kapangyarihan ba ang tao na magpagaling ng karamdaman, magbago ng buhay ng tao na katulad ng patutuo ng ating mahal na kapatid? Wala po, kundi ang Diyos lamang, mga minamahal, na nagkataon-taon na bayubay sa krus ng Kalbaryo na namatatuling na buhay. At nabubuhay magpakailan-kailan pa man. Kaya nga ang Diyos nagkatawan tao, dahil ang mga tao ay wala ng pag-asa. Dahil sa kanyang pag-ibig, ginawa niya ang lahat, mga minamahal. Dahil pasalamat tayo, walang dapat panlupay-pay talaga. Ano mang kalagayan natin, naghihirap man tayo, ano man, wala mga minamahal ang magpapalupay-pay dahil sa pag-ibig na ating nararamdaman na lagi nating kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Edward Padua at ang muling magbabahagi po ang ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus Amen. lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, ganun din po sa di malilimutang aral turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Linus Almeda, sa buong Almeda family, sa ating beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, bagumatian, sa ating mga masugid na kasubaybay sa ating FB Live, through webcast ng mga minamahal, Facebook Live mga minamahal. Ako po nagpapabot po ng magandang hapon na po sa inyong mga minamahal. Ako po nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, na wala pa po ako sa gawain, kami sa gawain ito mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yung abang lingkod mga minamahal ay mula paggabata mga minamahal. Ako po may karamdamang asma mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na sa tuwing sumusumpong yan mga minamahal, tunay nga po minamahal na nahihirapan ang yung abang lingkod mga minamahal. Sa aking paghinga mga minamahal, nandiyan po din mga minamahal sa aking pagtulog, tunay po mga minamahal na napakahirap mga minamahal pagkat yan po mga minamahal na yung tamang posisyon mga minamahal upang aking makatulog mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na marami pong gamot po mga minamahal ang aking nasubukan na take mga minamahal na tunay nga po mga minamahal, ngunit ito yung mga minamahal, samantala lamang mga minamahal, ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal po Jesus dahil yung mga minamahal na ginamit po yung aking beloved Tito Salaman mga minamahal na siya po yung unang nasave sa gawain ito mga minamahal na pag uwi niya galing Manila mga minamahal, tunay nga po minamahal na wala siyang ginawa mga minamahal kundi sinare yung kabutihan ng ating pinakamamahal po Jesus, tunay nga po minamahal na wala kaming ginawa mga minamahal kundi ito ay aming pinaunlahan, tunay nga po minamahal na kami po'y sumama mga minamahal na kami po'y dumalo mga minamahal sa dako ng linggayin mga minamahal. Andiyan po minamahal na wala po kaming ginawa mga minamahal kundi kami po'y nagpuri mga minamahal na kami po'y pumalakpak sa ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal, tunay nga po mga minamahal yung pinangarap po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yan po minamahal na tinanggap ko pang ating pinakamamahal po Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ang ari ng aking buhay mga minamahal. Yan po minamahal na ako po'y nagpabautismo sa tubig. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng bautismo minamahal, tunay nga po minamahal yung karamdamang asma minamahal. Amen. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Thank you so much. Nandiyan din mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal. May pagtatapat mga minamahal, tunay nga po minamahal na yung trabaho mga minamahal. Hindi ko po yan hinanap mga minamahal, hindi po ako nag-apply mga minamahal, kundi yung trabaho po yung lumapit sa akin mga minamahal. Tunay nga po minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po minamahal na nag-umpisa sa malit na sahod, tunay nga po minamahal na patuloy na pagtatapat. Yan po'y tinaas ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandyan din yung po mga himala na gawa ng ating pinakamamahal po Jesus. Mga minamahal, ma-share ko lang mga minamahal yung aking beloved kapatid Salaman mga minamahal na siya po'y nagtatrabaho bilang isang lineman ng mga minamahal. Tunay nga po minamahal na napakahirap pagkat live yung po minamahal, yung kuryente po yung kanilang inaawakan mga minamahal. Tunay nga po minamahal na minsan po mga minamahal sa kanyang pagtatrabaho mga minamahal na hindi po pala na patay yung main switch mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hawakan niya po yung live wire mga minamahal. Tunay nga po minamahal na 70,000 volts po yung pumasok sa kanyang katawan mga minamahal. Tunay nga po minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus dahil siya po'y nakapag-rebuke lamang ng salitang hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ano po na 2 days lamang po mga minamahal na siya po'y nakalabas na po sa hospital mga minamahal. Yan po yung mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus. Yan din mga minamahal na tunay nga po minamahal lang yung abang lingkod din mga minamahal ay nagkaroon din po ng matinding trangkaso mga minamahal. Tunay nga po minamahal na ito yung mabot po ng ilang weeks mga minamahal. Ngunit yan po minamahal na pinapangarap po sa gawain ito yung pagpa-fasting. Tunay nga po minamahal na wala po akong ginawa mga minamahal kundi inihakbang ang aking pananampalataya mga minamahal. Tunay nga po na
Ako po'y dumako dito sa pastoral house. Niya nananagali po ako ng ilang ayuno, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng ilang days na fasting, tunay nga po minamahal yung trangkaso na yan, mga minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, thank you so much. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil hindi man karapat dapat ang mga minamahal na ako po'y ginagamit na bilang isang mga awit sa banal ng mabasan mga minako, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit po sa lahat, sa pagpapalang spiritual, hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang lahat ng papupuri at paglulahad at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Dali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan po ang huling magbabahagi ating beloved sister Abigail Villaros po. Sundan po ng ating minamahal na mga awit po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Pingsus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dablay paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil maalala ko lamang po yung kabutihan, kagalingan na ginawa niya po sa aming beloved mother na noon mga Amen. minamahal. Praise the Lord. During pandemic mga minamahal, one day tumawag po siya sa aming beloved kuya at pinarating niya po yung kalagayan niya po doon mga minamahal. Aming beloved mother ay isang OFW po mga minamahal. At bago-bago lamang po yung pandemic noon mga minamahal. At sinabi niya po mga minamahal na yung anak po ng kanyang amo mga minamahal ay nag-positive po sa COVID-19 that time mga minamahal. Talagang kabado po yung aking beloved mother dahil magkasama lang po sila sa isang bahay mga minamahal dahil doon po sila nagtatrabaho mga minamahal. At may possibility na mahawaan nga po yung aming beloved mother ng COVID-19 mga minamahal dahil andyan na may direct contact po sila mga minamahal. Ngunit kami ay patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. And during that time mga minamahal, nagpadala po ng PDF or copy ng isang picture po ang aming beloved kuya ng ating leaflets mga minamahal. At sinabi niya na idikit niya po yun, ipaprint niya po yun at idikit niya po sa kanyang kwarto maging sa amo niya po mga minamahal. At sabi rin po ng aking beloved kuya nung time na tumatawag po sila na patuloy naman ang palataya sa ating pinakamamahal na mama patuloy kang magpuri at manalangin sa ating pinakamamahal ping Amen. Jesus. Praise the Lord. And kami rin pong pamilya mga minamahal, patuloy na nanampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. Andito po kami sa ating pastoral house talagang nag-alay ng pag-aayuno. Andiyan din po yung Praise the Lord. patuloy na pananalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus. At andyan din po na napaabot rin po kami ng prayer request dito sa ating pastoral house at sa kahabagan na ating pinakamamahal ping Jesus. Dahil amat lamang mga minamahal, tumawag muli ang aming beloved mother, pinarating na po yung balita na nag-negative po yung anak ng kanyang amo mga Amen. minamahal Praise sa the Lord. kabagan Hallelujah. ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Praise the ping dahil that time mga minamahal, wala pa pong vaccine mga minamahal, patuloy na nampalataya lamang sa ating pinakamamahal ping susandiyan yung kagalingan at patuloy na pag-iingat na pinagkaloob po Praise na the ating Lord. pinakamamahal Thank you so ping much, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Talagang hindi po Hallelujah. nahawaan Praise the o na kahit anong sintomas, wala po ang aming beloved mother, kahit pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming pong pamilya, sa patuloy na Amen. pag-provide niya Praise po the ng aming pangangailangan sa araw-araw, maging sa pag-iingat niya po sa aming pagpasok sa aming paaralan, at sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po Praise the sa Lord. amin. Thank you so At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. Hanggang dito Praise na the lamang Lord. po, Praise the pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, yung mga patutuong ito, mga minamahal, huwag daw natin kagalak, mga minamahal. Ang ating kagalak, mga minamahal, yun daw nangyayari sa atin na patutuo na tinutugon tayo ng panalangin ng ating pinakamamahal na kagalak daw natin, mga minamahal, yung ating pangalan nakasulat sa aklat ng buhay sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya lang dapat manlupay-pay, mga minamahal. Diyan na po nagtatabos mga minamahal ang buhay na patutuo na
Inahayag po ng ating minamahal na kapatid, nagawa po ng ating pinakamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na papupuri, paliwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa naukol lamang po sa ating pinakamamahala. Yun sa panguna po ng panalangin ng ating ginagalat, minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya po nagkakaroon po ng katugunan yung ating panalangin sapagkat sila po ang pinagpala nilang isa ng mahal na Panginoon sa huling araw na ito upang mangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tumayo po tayo mga minamahal. Samahan po natin ang ating mga minamahal, mga awit, mga minamahal. Sons of God, march forward. Amen. Praise the Lord. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus. All I am that I be is the power I am that be. Is the all I am that be. I am the drummer and he is the beat. Hallelujah. And the song and he is the music. I am the lamb and he is the flame. I am the power and he is the brightness. I am the bride who take his name. Amen. Hallelujah. March forward. Praise the Lord. Hallelujah. Power of Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise. Lord Jesus, ever is amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Pioneers Generation Choir. Amen. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord po. Mula po sa bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir at sa buong San Carlos City, Pangasinan Outreach, kami po ay nakikiisa sa pag-alaala sa mga di malilimutang legasiya, aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lina Kumon Almeda. We love you so much po. Amen.
Thank you so much, O God. Hallelujah. Maraming salamat na pinapakabait. Pinakamamahal na Panginoon. Hindi kami napagdapat. The universe will sing hallelujah to you. Hallelujah. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Hallelujah to you, our King. Hallelujah to you, Sulitin natin ang maghapong ito mo minamahal. Habang ating naramdaman ang kanyang napakatamis na presensya, tayo mag-ipangugnay, hallelujah, huwag nating sayangin. Habang ating naramdaman ang kanyang napakatamis na presensya, hipo, hallelujah, pagpapatunay na si Yeshua sa atin. Maraming salamat, aming napakabayad at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa mga kapatid namin, hindi pa naramdaman ang mga tamis na presensya. Kahabagan mo kami, wala Panginoon, patawarin, linisin, hugasan sa may mga rumihan. Sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, order ni Beloved Evangelist Pastor Will Estrada, amen. Linisin at hugasan mo kanyang banal na dugo, magus sa krus na Kalbaryo. Labis kami nagsisisi sa aming managawang mga pagkamali. Ibig ka namin masilayan, Banal Panginoon. Ibig ka namin maramdaman, kaya naman sa uling awitin namin ialay sa iyo, kabagan mo pa kami. Lalo na mahal, mga kapatid, hindi man lamang palakaramdam. Hallelujah. Sa magapangyang pangalan ni Jesus, ang iniyang lahat, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you with His Spirit like a dove. Will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Oh, come and sing a song with gladness as your heart so filled with joy. Lift your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain. And you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus.
God bless you po, minamahal. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa hindi namin babayaran na pagkilos sa aming kalagitnaan. Tunay at dali sa iyong pagmamahal sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, God. God bless you, maminamahal. God bless you, choir. God bless you, ating beloved instrumentalist. At tayo po magpatuloy sa ating banal na gawain. We give double honor, respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At atin pong binabati ang, hallelujah, ang kanyang kaarawan, ng paglisan. At tayo minamahal ay talagang tunay na tinuruan at nag-alaala ng ligasiya niya. Ang kanyang mga turo sa atin ay buhay na buhay, kapiling pa rin sa natin, mga minamahal, ang kanyang mga turo. Kaya tayo pinagpapabot ng happy death anniversary sa ating dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal mga kapatiran, sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po. Kayo po ay nakasubaybay dito sa live webcast ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Nag-house po kami ng ating midweek service. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome po sa ating mga beloved visitors. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulakati ay muli natin pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Tayo po ay narito na sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay na sa ating pong pagtitipon. Hindi po natin ito kinakaligtaan dahil napakahalaga po nito. Amen? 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 At ayon po sa sinabi ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. If you love me, keep my commandments. Ano po itong ating tutuparin ngayon na utos ng ating Diyos? Sabi ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, dahil sa panukat na yung isukat ay doon kayo muling isusukatin. So, maminamahal, ang sabi ng Isaiah 1:19 hanggang 20, kung kayo'y maging masunurin, kakain kayo. O kung kayo magkusa, kakain kayo sa inyong pagsunod sa pagbibigay na ito. Ngunit kung hindi, kayo naman ay mapasama doon sa sumpa na sinasabi ng 11, 26, 27, 28 po ng Deuteronomy. A blessing if you obey, but a curse if you will not obey. Amen. If you disobey, a curse, ang sabi ng Biblia sa Malakay chapter 3 verse 9, ye are cursed with a curse for ye have robbed me. Even this whole nation, ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya dapat po ating pakatandaan na ang ating ibinibigay, ang ating ikasampung bahagi handog na ang sabi ng Biblia, return unto me and I will return unto you. Atin po itong ibibigay sa gawain na malapain dahil hindi po natin ito pag-aari. Maliwanag po ang utos. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng amen. Sinabi ng Isaiah 1:19-20, kung kayo'y magkusa, kakain kayo. Tatanggap kayo. Sasagana kayo. Ngunit kung kayo ay mag-disobey, lahat daw maminamahal ng mga sabi nga ng Deuteronomy 28 verse 15 up to 31, ay lahat daw po ng mga sumpa ay ikaw daw ay overtikan. Amen. Ito pong mga kalamidad na ito, hindi tayo exempted. Ito pong mga darating na tagutom. Amen. Dati-rati, nung ako'y nag-aral nung elementary school at high school, maminamahal, ang 1 kilo ng bigas ay 75 centavos hanggang 1 peso and 10 centavos lamang. Pero ngayon, umaabot na ng 60 to 75 pesos per kilo. So in the last days, ang sabi ng banal na kasulatan, perilous times shall come. Mahirapan ang mga Kristiyano.
Pero ang pangako ng Diyos, kung magtapat ka, wala pong perilous time. Wala pong maminamahal. Hallelujah. Yung sinasabi natin na tayo po ay andito sa gawat, andito sa kawalan, walang gawat at walang kawalan. Kung ikaw ay matapat na Kristiyano, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dumanas tayo ng pandemic. Ang sabi nga ng mga patutong ating napakinggan, wala na kaming pag-asa. Last 10,000 na pera sa aming kamay. Kuhaan pa namin ikapo, paano kami mabubuhay? More or less 25,000 a month ang babayaran. Renta pa lamang yan. Sarado ang lahat ng negosyo dahil sa pandemic. Kung ang tao ay may 100 paraan para mangutang sa Bombay, mangutang sa bangko, lahat na paraanan gagawin niya, ang Diyos ay may 1,000 pamamaraan kung ikaw at ako ay maging matapat sa pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog. Amen? Napag-isipan ng ating mahal mga kapatid, mag-open ng another business. Inumpisahan lamang ng 10,000. Paano makasurvive? Makasurvive ka kung magtatapat ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagulat sila during pandemic nung pinalitan ang kanilang negosyo, inoperan sila maminamahal at libre ng isang pinakamalaking television network para i-promote yung kanilang negosyo. Sa loob lamang ng 2 taon, kung hindi ka matapat maminamahal, hindi mo talagang lahat, imposible talaga. Pero kung matapat ka, lahat ng bagay ay posible sa iyo. Alam niyo maminamahal, sino mag-aakala? Pinalago ang negosyo na yan, nakabili sila ng lupa, nakapagtayo ng house. Kaya house and lot ang napundar within 2 years na pandemic, 3 years na pandemic. Hanggang ngayon, maminamahal, nagbibilang pa sila ng masaganang pagpapala. Tayo, kumustahin natin. Narinig ko na yan kay Kuya. Narinig ko na yan sa mga tagapagpaliwanag. Wala namang nangyayari sa aking buhay. Walang nangyayari dahil hindi ka, hindi ako, hindi tayo nagtatapat. Pero sa mga matatapat na minamahal, be proven. Amen? Proven. Bakit? Dahil sinabi ng mahal na Panginoon, Hagay 2:8, ang pilak at ginto ay akin. So ang Diyos pala ang nagpapayaman. Unang Samuel 2:7, nagpapayaman at siya rin naman ang nagpapadukha. Kaya nanatili kang dukha dahil hindi ka nakikinig. Sabi nga maminamahal, hallelujah, ng 4:2 ng Hebro, sabay-sabay tayong pinangaralan pero wala kang pananampalataya, hindi ka naniniwala, hindi mo ginagawa ang pagbibigay, kaya nanatili ka sa kalalagayan mo ngayon. Gusto mong makaalpas sa kalalagayan mo ngayon? Gusto mong yumaman? Gusto mong ikayong pagpalaing lubos? Umpisahan mo karakadaka ang pagbibigay ng may katapatan. Dahil sinabi po ng 1 Corinthians chapter 8 verse 11, prove the sincerity of your love. Prove the sincerity of your love. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon. And kapag ikaw ay nakapagbibigay na maminamahal ng ika-10 bahagi at handog, ang sabi ng mahal na Panginoon, leave all things to God because God will do His maminamahal. Ang sabi na, I will open up the windows of heaven and pour you out a blessing that there be no more room enough to receive it. Wala nang sapat na silid na kalalagyan. Let the Lord done His will. Amen. Tayo lamang ay gagawin natin yung ating magagawa. Kung binibigay mo na yung ika-10 bahagi at handog, kaya na ng Diyos magpaulan ng masaganang pagpapala. Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi pa kasi natin sinusubukan. Kung sinusubukan man natin, yung ilan, kapag may gana lang. Pero kapag wala, wala na rin. Dapat consistent. Ibig sabihin, tuloy-tuloy. Hindi yung may gana ka lang. Kaya nga, prove the sincerity of your love. Amen? If you give with your readiness of heart and mind, ang sabi ng 8:11, maminamahal ng unang Korinto, ang sabi din maminamahal, talagang simple lang na equation. 1 + 1 = 2. Hindi po 1 +
plus 1 equals 0. Maliwanag lang na equation, 1 plus 1 equals 2. Kaya kung ikaw ay nagbibigay, gagawa ang Diyos ng kanyang parte na ibabalik sa iyo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, aking sasawayin ang mga mananakmal lang dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang bunga ng iyong butil sa parang, ubas sa parang, yung pagninegosyo mo, pag-aanap buhay mo, ingatan ka sa mga paglalakbay mo. Amen. Walang karamdaman ibibigay sa iyo kagaya ng karamdaman na naranasan ng sanlibutan dahil ang Diyos natin ay Diyos ng nagpapagaling sa atin. Amen? Amen? Kaya kapag gawin po natin ito, napatunayan ng mga taga-Middle East, nung sila'y magbigay, ordinaryong mga mananampalataya, ginawang supervisor, ginawang manager, dahil challenge sila, 50% giving. Nung dumating yung isang ordained preacher ng Pilipinas, pinangaralan sila. Kayong lahat ng mga mananampalataya dito, 50% ibigay niyo sa gawain ng mahal na Panginoon. Karakadaka ang sumunod, pinagpapala. Kaya if you obey, you will be blessed. Amen? If you disobey, then curse will follow. Simple lang ang equation. Amen? At simple ang sinabi ng ating mahal na ebangelista, ang tunay na pastor. Pag nagbibigay ka, hindi pwedeng ikapulang. Hindi pwedeng handog lang. Magkasama palagi yan. Sa bawat kinikita mo, bawat pera na daan sa iyong kamay, magkano man yan, i-times mo ng 0.2, the minimum giving po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kumita ka lang ng 100, ang 20 pesos dyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sumunod ka sa standard. Pero kung gusto natin, sabi ng mahal na pastor, kung gusto mong pagpalaing lubos, dagdagan mo ang iyong handog. Gawin mong 30%, 40%, the more you give, the more you will be blessed. Amen? Amen? Kung ang iyong kinikita 1,000, magbigay ka ng 300, 400, may natitira ka pa rin 600. Amen? Kung isang araw kumikita ka ng 1,000, 400 ang binigay mo, may 6,000 ka pa rin. Hindi mo maubos yan. Amen? Hindi mo maubos yan dahil pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Baka yung binibigay mong 400 gagawing 4,000. Amen? Amen? Yung kalusugan, bibigyan ka palagi ng patnubay ng mahal na Panginoon, yung karunungan. Bibigyan ka ng mga diskarte na talaga ikay kikita, ikay pagpapalaing lubos. Amen? Amen? Lahat yan, mga probisyon, mga pangako na malapay sa mga matatapat na Kristiyano. Kailan mo pa gawin? Ngayon na. Ngayon na natin gawin upang tayo pasaganaing lubos ng malapay. Narito po ang ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasan natin mahal na Panginoon at sa pangkalahatang panalangin natin, the beloved pastor. God bless you po. Praise the Lord.